Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na piniyatan anak na gupyagil mo anak na ginanakin niya da pangkorkano ko salam akalintad kapipyagin na banil mambagyan sa dunia sampai sa alungan ng hore. Sagi ko na mahal na rin na si ami ko na di pililari lang na gudi ko kurmat ko siya na to ako ba na mamakinan. Ako so sila na to mga gusto mga muda di ko na di makapalalan ko sa satad man ako dapat tagos sa kita ginaya rin paradaan. Princess Salima so pamilya Sal. Nasin niya ko niya di ipililari lang na di ko kurmat ko sa gaginatan na sa inyo. Kaubalig kalo-kalo na ba so papakalipat ko di kang giginawain na bupapakatan sa banyod na tatang kay sa sulika ay matanap na natanto kung araragon sa wasalam.
Well,